Hey everyone! I'm so excited to share with you this recipe. The twist on the classic dessert is perfect. Our ube under silky, rich, luscious caramel can't get any better. This is an epic dessert to bring to a dinner party or even to start your business. So in this video, it's a bit different from our previous ones kasi this time, ipapakita namin ang costing. But before we go to the exciting part, let me show you how we can start a business sa mababang puhunan with this ube caramel flan recipe. So guys, right now makikita nyo ang converted measurement ng ingredients na gagamitin natin para mas madaling makuha ang cost per unit. Ngayon ay makikita nyo rin kung magkano natin nabili ang mga kakailanganin nating ingredients. Guys, nasa screen na rin kung magkano ang total na magagastos sa recipe na ito at magkano ang pwedeng kitain. I-prepare muna natin ang ating llanera and just add 1 tablespoon sugar and 1 tablespoon of water. Tunawin natin ito sa apoy hanggang maging brown. Pagkatapos ay iset aside at palamigin. Now let's proceed sa ating ube or purple yam. By the way guys, gumamit ako ng grater na maliliit ang butas para mas pino ang ating ube. Mainam din pumili ng ube na hindi na kailangang lagyan ng food coloring. Ngayon ay lagyan natin ito ng condensed milk at make sure na mahalong maigi para maging pantay ang tamis nito. Then, lagyan natin ng isang pirasong itlog at isang egg yolk. Importante na haluin natin itong maigi. So kapag okay na, ay i-transfer na natin ito sa ating mga llanera.
at steam ito sa kumukulong tubig for 35 minutes. Meanwhile, gagawa na rin tayo ng caramel. Kailangan natin gumamit ng saucepan at ilagay ang sugar at tunawin ito sa medium heat and whisk it until sugar is melted. Sunod naman ay ilagay na natin ang ating dairy cream at whisk it continuously para di masunog at pumait. Kapag natunaw na ang butter, ay ilagay na rin natin ang cream at haluin pa rin hanggang lumapot ang sauce. And guys, para i-check ang sauce kung okay na ito, dapat ay coated na ang likod ng spoon. Kapag okay na ay i-transfer na ito sa isang malinis na lagayan. Ngayon ay luto na ang ating ube. Time to top it with our delicious caramel. And ready to serve na ang ating ube caramel. Hindi lang pang dessert ng pamilya, pwedeng-pwede ka na ring magnegosyo sa maliit na puhunan na okay ang kita. We hope you like the video, and thanks for watching guys! Click nyo na rin ang subscribe at bell button for more negosyo and delicious recipes. Bye!